Ayan si Ate Vicky naglalakad. Vlogger ka? Papunta sa... Papanood ko yung vlog mo. Bibili pa na. Nakita mo? Ikaw din. Nagluto-luto ka. Oo. Yun na nga lang eh. Bibili. Bibili ng halaman. Oo nga. Oo. Bibili kami ng santol. Ayun yung gateway oh. Hindi ako nagla-live. Wow, Bakit? Dito na si Vicky Miss. Hanap tayo ng prutas, ng santols. Yan na si Ate Vicky, naghahanap na ng santol. Ano, may nakita ka ng santol? Santol, santol. Ayan ang bigo. Walang nakuwang santol. Bigo. Gagalana. Ang mga bigo ay magkagalana. Walang santol. Lakad-lakad na muna. Ayan, nagsusukat na si Vicky May. Napagala na kami dito sa loob ng mall. Ayun si Vicky May. Ayun si Vicky May. Okay. Sige, pasok kami. Pasok ka. Vicky May ng... Ikaw ang ano dyan? Model. Diba? Ayan o. Bro. Ayan, napagastos kami ng merienda. Oh. Ipon. Oh, maliit to. Balik ko. Maliit. Yung iba malaki ka. Ika? Pila. Dapat ano lang yun. Whoops! Yummy, yummy! Madami! Sarap? Malsik pa. Ipon. Wala. Yan ang kukuha sa kanya.
Bango. Baby. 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 Ha? Ang pangalan. Baby. Baby. Yung baby. Sarap. Sarap ng ano. Sarap ng gata nyo. Ito may laman. At yung inang kumain. Ayan, oh, may laman, oh. Oop. Ano yung laman? Hulog pa. Tapos bilis mo. Magad pala. Sarap. Gusto niya po. Bitin. Kaya nag-add pa siya. Nabitin ata. Nabitin sa kanyang kinain. Ayan, dyan na. Oo. Nakapangalawa na siya. Kami isa pa lang. Saan manalo sa tong itlog eh? Papunta na sa sakayan si Ate Vicky. Bilis naman. Ang bilis niyang maglakad. Oy. No pansin pa siya, ang bilis niyang maglakad. Dapat may camera ka. Tara. Punta na kami sa sakayan, papuntang Kalanchaw. Ayan, iniwan na kami ni Ate Vicky, nauna na siya. Wala siya. Do pansin siya. Ano siya? Ang yung jeep mag-vlog ka. Papunta na kami sa sakayan ng jeep. Bilis mo. Papuntang Kalanchaw. Si Vicky may mabilis maglakad. Iniwan na kami. Iniwan na kami. Iniwan na kami. Ang lakang bilis-bilis maglakad. Nabusog nga eh. Kaya ganun-ganun no. Oh. Yan, malapit na kami sa paradahan ng jeep. Papuntang Kalanchaw. Kami kaso kami. Ano dyan kami? Kami. Ayun, nasa dulo pa lang Project 4. Nasa dulo.